online shop and meron siyang free na watch. Casio watch. Ayan, ito siya. Ayan, may free siya na Casio watch. And then, umorder ako ng 3. Ayan, 3DS. 1, 2, 3. And then, may free siyang Casio watch. Tatlong Victoria's Secret and may free na Casio watch. Ayan, check natin yung Casio watch. Check natin yung free. Tingnan natin kung maganda. Ayan. Tcharan! Ayan. Ayan siya. Ito yung free. Ayan yung free niya. Casio stainless steel back. Ayan, water resistant. Ayan. Ayan siya. Ayan yung kanyang free. Ayan. Gamitin na natin. Ayan, ganda. And then, open na natin itong in-order natin na tabango. In-order ko to kasi ano to, ibebenta ko siya. Original to, guys. Original. Meron siyang code. Yan. Meron siyang code. Yan. Made in US. Ayan siya. Pure Seduction. Yan, bestseller daw kasi to. So, tinanong ko sila, dahil nahirapan ako pumili kung ano yung orderin ko. Tinanong ko na lang sila kung ano yung bestseller. Tapos, ito yung mga nirecommend nila sa akin. Itong Pure Seduction. Yan. Yan, Pure Seduction. And then, ito. Check natin ang tagal niya. Ito yung mga bestseller nila. Ayan yung ilan nila sa akin. So, parang hindi na ako mahirapan. Ayan, ito. Temptation. Temptation. Ayan. Meron siyang code. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Temptation. And last one is Love Spell yata to. Check natin. Well, sa nakikita ko naman, maganda naman yung packaging. As in yung pagkakabalot nila ng bubble wrap. Secured naman siya. Ayan. Meron siyang code. Ayan. Love Spell. Ayan, Love Spell. Ito yung mga bestseller nila. Bestseller nila. Yan, check lang natin ulit. Ay! Tumalsik. Ayan. Medyo maluwag tong isa. Maluwag siya.
Yun lang. Matatanggal. Ayan, hindi na. Maloob na. Ayan. Ayan. Maayos naman. Wala namang damage. Okay naman. Ayan, wala naman siya mga damage. Ayan naman siya. Ayan. Ayan. And may free siyang watch. Ayan. Ayan, may free siya. Love this. Love it. Thank you. Thank you so much. Bye.